KWIZ. Programang sasamuhin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa KWIZ. Tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa KWIZ. Programang pwede kang mag-usap, pero pwedaw, pwede ka rin maskran. At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista at ang programang Karambola sa KWIZ. Good umaga, welcome to Karambola. Kasama sa Impilan, Conrad Banal. Ako po si Trixie Cruz Angel. Oh! So, 0998-376-6768. Ulitin po natin, 0998-376-6768. We're also on Facebook Live and YouTube live streaming, BWIZ 882 AM. Don't forget to like and share this video. Ano pa ba? 71 days. Na lang. Ah? Pasko na. 71 days? Wala pa akong hamon. Wala ka pang hamon? Naku. Delikado yan. Don't get you started. Delikado yung hamon na yan. Happy birthday, Drew Nasino, writer siya dito sa DWIZ. Happy birthday, Drew. Happy birthday, Drew. Pansit? Masama ang pakiramdam ko ngayong umaga. Naharang na ba ni Boss Wenel yung pansit? Masama ang pakiramdam ko ngayon. Napapansit. Ng pansit. Ay, nako. Ay, nako. O nga, no? Ayan. Hirap yung ano, kape lang yung... Let me try again now. Dito. Let me try. Talaga? Let me try again to si... Si? Si yung paborito mo, yung idol mo. Yung idol mo na VP. Paborito mo. Di ba idol mo yun? Ew. Di ba idol? Ew! Idol ho ni Trixie. Nag-let me try again. Nag-usap na sila ni Ping Lakso noon. And? Noon, di ba? Ano, di ba? Ang nag-propose ng proposal noon, si Ping. The first time. Ang sabi niya, takbo tayo lahat. Kung sino yung number one, supportahan natin, withdraw lahat. Yeah. Okay. Makikita mo dun sa survey. Correct. So, wala yon. Ibig sabihin kasi noon, kung kulelat ako, di hindi ako tatakbo, sabi ni Lenny. Ay, ganun. Di nag-fan out yun. Usap daw sila uli. Nagkikwento nito si Ping Lakson. Apat sila nag-usap-usap. Lenny Drillon. Hindi Lenny Kiko, Lenny Drillon. Ping Pisot. Okay. Pantito. So, Lenny Drillon, tsaka Pisot. Pisot. Nag-usap-usap daw. Ngayon, ang pinag-uusapan nila, unity. Okay. Bakit unity? Kasi kulelat sila Yeah. Diba? Kulelat. Si Ping kulelat. Si Soto, number one. Yan. Ang layo nung ano, kontra. Allegedly number one. Kargado naman yung survey na yan. Diba? Yung ginawa nila yung pagka-match up, may mga hindi nila nilagay sa survey. Hindi pa yan ho yung totoong tandem. Hindi yan ano. Well, okay, hindi number one, malakas. Malakas siya. Isa siya sa mga contenders. But there's no way na number one siya as against Duterte. Mahiya naman siya lang. Hindi, si Duterte hindi na nga tatakbo. Ngayon, hindi na siya tatakbo. The time of the survey, pwedeng siya hindi na number one. Tawagin, skewed ho yung hindi talaga survey. Ako. Hindi ko tatanggapin yun. kasi kasama doon sa survey na yun, sila Bongbong Marcos, sila, yung mga tumatakbong presidente. In-include pa. Kasama, bakit kasama sa vice president? Sumantalang declared na presidential candidate. So, bakit nilagay doon para mag number one. Si, para mabawasan yung... Si It... Tit Bulag... Ano? Tito Soto. Yan, Tito Soto. Okay. Tito Soto, okay. Yan ho So, kulelat. So, kay, si Lenny naman. Pareho silang nado sa baba. Ang top 3 kasi Bongbong, super number 1, yes. Far second, Pacquiao Dumagoso. Okay. Statistically tied. So, doon sa last survey na nakita at the time. Ngayon, nasa duling dalawa. Sila ngayon, isa doon sa kanila mag-i-slide. Mukhang habang nag-uusap daw, ang nagkikwento, si Senator Lakson.
sumenyas daw tong si Delon. Okay. Na ang tandem, Lenny. Lenny at saka Tito. Okay. Okay? Oo. Kumbaga, idadrop nila si Lacson at saka si Kiko pang... Yan. Kiko pang... Ano ba ito? Kikong Cuneta. Ano? Cuneta. Hindi ko kilala eh. Ha? Sino ba yan? Kikong Cuneta? Well, he's been called worse. Senator o Sharon Panganiban? May chika ako Pangilinan? Kay Sharon. Ano ba yan? Pangilinan? Ah, Panganiban? Ano ba yan? Hindi ko matandaan eh. Pero may chika ako later kay Sharon. Okay, okay. Well, anyway, sinenyas daw ni Drilon. Silang dalawa, si Tito at saka si Lenny ang tandem. Oo. Uh-huh. Hindi nakita ni Lacson to. Uh-huh. Later on daw, patapos yung meeting, wala nangyari sa meeting. Uh-huh. Hindi nagkasarahan. Pero at least dito sa meeting na to, walang tawaran. What do you mean walang tawaran? Doon sa mga ibang meeting ni Lenny, nagkatawaran ano, eh. May ano, may pera-pera involved. May, hindi ko naman sinabi yun, tawaran lang eh. Pera? Ano yan, forgiveness? Nagkakapatawaran. Ah, oh, nagkakapatawaran. Patawad po. Oh, patawad. Oh. Oh, nagkatawaran daw. Oh. Okay. Eh dito hindi naman ganun ang usapan. Oh. Ano daw? Ang usapan dito kasi yung para sa bayan. Ayan! Ganda. Yung nagsasabi niyan. Bakit? Hindi ba? Hindi mo ba nakikita sa kanyang mga pangungusap na para sa bayan lamang siya? Si Lenny. Yung best friend mo. What? Yung favorito mo. Para sa bayan. Ha? Para sa bayan. Ako ang nag-aabot ng donasyon. Ganun. Para grabing sa bayan. Grabing sacrifice niyo. Oh, mag-sacrifice kayo para sa bayan. Ako patakbuhin niyo. Yeah. Everybody should sacrifice. Yun ang sinasa- except her. Yun ang message niya. Ako dapat, lang ang tumakbo. Huwag na kayo tumakbo. So hindi payag si Lacson doon. Naikwento daw ngayon ni Senator Tito Soto kay Lacson after the meeting. He felt insulted daw. Hindi niya alam. Hindi kung alam lang niya yon. Right there and then, tumayo na siya at nag-walk out siya. Bakit ganon ang... So, ang ibig sabihin sa akin nun, si Lenny at saka si Drilon, si Robredo at si Drilon, pumunta sa meeting, ang pakay nila, kumbinsin si Lacson na mag-withdraw para si Soto maging vice president ni Lenny. Mm-hmm. Kasi si Soto may hatak para kay Lenny. Yeah. Mas maraming boto si Soto kay Lenny. Nang diyama ka. Okay. So yun ang strategy. Uh-huh. Apparently, it backfired. Lalong nagalit itong si Lacson. Okay. Yan ho ang... beyond repair na ba? Yung dalawang nasa dulo ng karera, beyond repair. Kumawa naman sila, di ba? Fighting over scraps. Yan. Kasi ho, merong naman lumabas. Nakita mo ba yun? Yung Manila Times naman ng... meron daw street survey. Uh-huh. Doon sa street survey na yun, napaka-overwhelming na pro-bongbong ang mga tao sa kalsada. Yan. Okay. Hindi ko scientific ito survey na to. Babalaan ko na kayo. Hindi, sir, hindi ito kamukha ng mga pinag-aaralan. Uh-huh. Yung demographics, gaya, bibigyan ng weight. Oo. Halimbawa, mas marami talaga yung kabataan. Doon sa mga na-interview nila na kabataan, bibigyan ng mas mabigat na timbang. Yung impact ng opinion ng kabataan na yun doon sa kanilang interview. Okay. Ganun ho yan, weighted kung tawagin niya. Although dyan, yung mga regional flavors, hindi nakikita. Mm-hmm. Okay, demographics lang ho ang minsan ang pinag-aaralan dyan. Mm-hmm. Yung regional bias na tinatawag, hindi ho nakikita dyan. Okay? Like the solid North or the solid Mindanao, hindi nakikita yan. Ngayon, runaway winner daw doon sa vloggers. Okay.
Kalye survey ng by an overwhelming 60% of respondents. Uh-huh. Maaring bias to, pero ang makikita mo lang doon, doon sa particular na sector na yon, meaning the vloggers, and overwhelming choice si Bongbong Marcos. Yes. Okay. Diyan ho makikita yung may dahilan kung bakit sila Lenny. Mm-hmm. Kailangan nilang gumawa ng hakbang para naman makahabol-habol sila. Mm-hmm. Yan. Ang problema nga ho, hindi naman nagkabukuhan pa. Nagalit pa to si Lacson. Patay na yan. Hindi na mag-withdraw yan kahit kailan. Trade. Mali yan eh. Hindi, the idea should have come from them. But ang hindi na re-report, ano nararamdaman ni Kiko Kunet? Kiko. Hindi ba? Nagwawala nga si Madali. Siya ba talagang panakip butas lamang? Baka kaya nagme-meltdown si Sharon. Ah, ganon? Si Madam. Bakit? Meltdown na naman siya on social. Ang tendency ni Madam kasi is to meltdown on social media. Really? So, anong nangyari? Hindi ko alam. She said, dalawang articles on her. One was her own post na sinasabi niya, it came to her attention daw that some people are claiming the color green as theirs, quote-unquote theirs. Theirs. And for your information, 2001 pa lang daw, green na daw ang kulay ni Kiko. Kaya please, go look for your own color. Bakit kulay ang pinagtatalunan? Wala nga akong kulay-kulay dati. Dati wala namang kulay. Ganyan ang political discourse ng Dilaw. I don't care if they use the color green or pink or whatever. Ganyan sila mag-discourse. So, amin yung fank. Diba? Yeah, I was right. Fank is the... Ayun, may nag-correct sa akin, si Francis. Kiko panggigilan daw. Tama ba yan? Kasi, mali naman yung mga pinipid mo rito, panggigilan pala yan eh. Kaka-launch lang ng tropa. Okay. Team Robredo Pangilinan. Tapos ngayon may ano, may usapan pala. Idadrop ko pala, Kiko. Unang-una kasi, simula pa lang, napansin ko yan eh. Si Lenny hindi tumatakbon liberal. Therefore, nag-file siya ng candidacy na siya mag-isa. Independent, oo. Na siyang running mate. Last minute, pinasok Kiko pala siya. Ang liberal. Oo. Okay. Kasi noon, ang dinig ko, ang liberal, kung nagkaroon sila ng convention, matatalo si Lenny at si Kiko ang dadalim. Ang magpapresidente. Kaya nga naghahanda na si Ate Xiaowi noon. Yun ang dinig ko lang. Kaya hindi na kailangan nag-convention. Oo. Lumarga na lang siya, file as an independent. Ang palusot niya ngayon na sinasabi niya sa Rotary Club of Makati, nagsalita kasi siya dun eh. Para raw symbolic yun ng tunay na independent siya, na wala siyang ibang interest. Walang partido, walang ano, gano'n. That's a pot shot at liberal. Oo, sakit yun. Tunay na independent. Ibig sabihin, nung nasa liberal siya, hindi siya independent. Yun. So, nagpapakatali. So, walang partido daw dito. Nyerk. Talaga. Siya din daw siya chairman. Alam mo, chairman siya in name. Hindi naman chairman na hawak niya yung liberal. Hindi gano'n. Bakang hawak? Ang nahari ho dyan, si Drilon. Correct. Siya rin chief strategist ng LPA. Yan ang dinig-dinig natin. Ngayon, nag-field ng vice president ang liberal, si Kiko. Kinonsulta ba nila si Lenny dyan? Do you think? I don't think so. Uh-huh. Pero ang alam ko, di ba, yung pagkakailan... So ang gulo ng mga pairing ngayon. Hindi ba? Kagulat-gulat. Yung pag-file ni Lenny was to head off nga yung... si Kiko ang maging standard bearer ng liberal. Pero last minute pa rin siya. I think, ako, I have a feeling. Shaky. Tingnan ko shaky alliance. Shaky alliance from the... mula nung last minute na rin si Robredo. So, baliwala yung sambayan. Diba? Yeah.
Nawala na ngayon. Useless. She's negotiating. She's on her own. Trying to form alliances. Diba? Wala failure yung ma-unify yung opposition. And that's the only chance against the outright or perceived candidate of Duterte. Maski na ho hindi bindisyonan ni Duterte, pag ang publiko, ang pakiramdam, presko. Ay, hindi pala. Pakiramdam ito ang magpapatuloy ng sinimula ni Digong. I'm referring to Bongbong Marcos, of course. Yan ho ang team to beat, sabi nga nila, sa UAP. Na hindi na nanalo UP. Yun. We are number 8. Cheer namin yun. Huwag nyo kaming gaagawan. Wala agawan. That's our place in the We're universe. We're number 8. Okay. Di ba team to beat yun eh? Kung sino yung... Uy, pag umaangkat nga kami sa rankings, parang nayayanig kami. Team to beat ba UP? Oh, team to beat in number 8. Bakit? Lugar namin. Team to be beaten around. Pwede na namin i-concretize yan. Diba? Kung magatakaw gulpe. Correct. Bakit ba? Sanay kami doon. Except sa football. Football. Dance Good luck. Cheer. Tabi kayo lahat. Sa dance cheer. Cheer dance, oh. Cheer dance. Cheer dance pa tayo. To the point na ano yun na lang. Scholarship yung mga batang yun. Oo. Uy, ang gagaling. Magaling din kasi yung ano, mga moderators and trainers nila. Mahusay. Tsaka mababait. Mababait yung mga nasa ano, ngayon, cheer dance team. Parang character trait nila. Ngayon, merong yung paano yung chismis Trixie na Pacquiao naman din nililigawan. I-slide din na. Tuloy pa rin. Pag ne-negotiate pa rin. Negotiating. Eh wala, mukhang she burned bridges. Bridges with Dumagoso. Oo. Ay, expression naman ng burned bridges. Ibig sabihin, ano na yun? Sulian na ng kandila. Ganun yun. Wala na, wala na balikan. Wala na. Hindi ka na... Sinunog mo na yung tulay eh. Para ko pa makakatawid pabalik. Yep. Wala na. Okay. Na good luck na kasi lang. Kasi nagbakbaka na rin sila. Kumalat kasi yung tawaran eh. Ang nakakatawa niyan is, ostensibly, team unity ang gusto niya. O instead, fragmented opposition ito. And what does that tell you? Plus, Isko is desperately trying not to look like opposition. Uh-huh. Diba? Tutuloy ko ang drug war ni Duterte. Pero he can't help himself. Embattled din kasi yung dumagusgus na camp eh. Correct. Diba? Withdraw si Noli. Mm. Ang balita dyan, ano naman daw dyan, hindi naman nagkatawaran. Nagkaonsihan. Yun. Anong chismes dyan? At alam, hindi mo alam yung chismes dyan. Nagkadidalan daw. So may pangako? Meron. Okay. Napako. Yan. Yan ang chismaps. Okay. Ganun pala yun. Money involved. Akala ko, network money yan. Ha? Ayan ang hindi ko alam. Aba. Ay, paano yan pala? Kaya pala. Nako. Pagkahatian ang pinag-uusapan. Paghatian ng pinag-uusapan na. Okay. Kaya pala unsihan. So, kahit hindi yun yung paano yun? Wala na si Lacson. Wala na si Ngumas Ngino. May chismis na si Pacquiao din naman. Mag-i-slide at mag... So lahat sila, potential na BP ni Lenny. Pero wala na yung dalawa. But she has a BP. So what does that tell you? About her ability to convince people. It's bad. Hindi ba? Correct. Plus, apparently, walang hatak si Sharon Cuneta. Alam mo, nung kapag ako gusto ko makipag-usap sa tao, one-on-one kami, masinsinan, usap tayo. Hindi ako magdadala ng drilon. Hindi ako magdadala ng... Kumbaga, mag-a-apply ka ng trabaho, kasama mo yung nanay mo.
parang nag-emerge sa UP. Baka nasa pinto ka pa lang, sipain ka na nung interview. Mm. Hindi pa yung kasama. Sama mo nanay mo, apply ka ng trabaho sa interview. Correct. Parang siya, sama niya pa si Drilon. Mm. Ayun. Oo, eh, merong negosyate, merong tao magaling sa negosyasyon. Totoo yan. No? Mm. Ayan ang isang quality ng leader. Mm-hmm. Paano mo makonbinse yung kabilang? Yung isang tao, mm-hmm, to look things your way. Correct. To see things your way. Mm-hmm. Paano mo makakukuha? Malaking bagay yun sa isang leader. Okay. Sa tagal-tagal ho, 6 na taon mm-hmm na vice president ka, dapat yan, kung meron kang balak talaga, nag-consolidate ka ng power. Doon pa. Pati liberal, hawak na hawak mo yan. At yung mga ibang puboporma, kukunin mo na yan sa kampo mo. Mm-hmm. Ganyan ang strategy dyan. Mm-hmm. You have 5 years to do that. Then, 5 years, nagsasabi pa siya, ay, wala akong interest tumakbong president. Malamang nga. Malamang. Kaya hindi siya kumikilos eh. May feeling ko napasarap rin siya. Ah, ganon? Uh-huh. Saan? Napasarap saan? Ikaw eh. Saan? Sa kanin? Ang hirap talaga minsan magsalita. Sa ulam. Ang daming meaning eh. Saan nga? Saan napasarap? Longganisa? Ano ko? Ano ba kinakain mo, winner? Longganisa? Tapa? O ano? Ano ang pinakamasarap na longganisa? Ano ba? Saan na eh? Nalilito naman ako dito kay Trixie. Hindi ko alam na, ang Quezon City pala, masarap mong longganisan. Sa Quezon City, meron? Wala. Na? Ngayon ko lang nga narinig. Meron pala. Ang alam ko dyan, yung ano, yung sisig ng trellis. Ay, oo naman. The best yun. The best yan. Alam mo yun? Hanggang ngayon pa ba? Hanggang nag-crave ako ng, ano, oh ng sisig. In the 80s, oh. Oh, tabi kayong lahat. Pag in the 80s, yung sisig, punta ng trellis. Yes. Panalo yun. Panalo na yun. Panalo, tapos mura panalo pa beer. Yun, mura ng beer. mura beer. Kahit ano, so yung mga, kami mga hampaslupang abogado, malapit kasi sa City Hall, malapit sa ano, sa RTC, sa Hall of Justice. Doon ang tuloy, ano, after, kasi usually buong umaga hearing mo eh. Pagka nag-crave talaga ako ng... Trellis. Yan, trellis talaga. Kaya mo lakarin yan from the courthouse. Actually, kaya. Kung, ano, dali lang, malapit. Ano, kesa naman... makipagsapalaran ako ng parking doon. Iwan ko yung parking ko doon sa ano. Kaya kami pumupunta ron yung 10 oras na ng gabi. Late din siya nagsasara. Late din kasi sila nagsasara. Very late sila yung alas 2, alas 4. Ay, payat yun. Oo. Yeah. Yun yun. Lahat ho yung walang magawa sa buhay nandoon eh. Mas masaya nga yung alas 2 ng umaga. Nandito. Pero kung secret deals ang hinahanap mo, doon ka sa Sulu Hotel. Sulu Hotel, maganda rin doon. Mas fana. May media forum dati dyan eh. Yung masirang Julius Fortuna. Ay, oo nga. No, media forum dyan sa Sulu. Sulu ba, di ba? Sulu? Sulu ba o Sulu? Sulu. Sulo, actually, eh, no? Kasi it's the, ano ba yun? Oh, with the pakupya. The torch, sulo. Pakupya, sulo. So, yan ho ang politics natin ngayon. Ngayon, nagsalita si, ito observation lang to, ha? You may or may not take it, but it's my personal observation. Ito kasi yung mga kandidato, nagsasalita sila. Halimbawa, Manny Pacquiao. Okay. Siya daw, hindi siya pwedeng mag-desisyon ng willy-nilly. Okay. It has nothing to do with the vice presidential candidate. Okay. Yung pa-bugso-bugso, willy-nilly, yung pa-dalos-dalos. Yun, correct. Yun ang kanya sinabi, hindi raw siya pwedeng mag-desisyon ng ganon. Well and good, di ba? Okay. Tanggapin natin yan. Yan ang sinasabi mo. Well and good ho yan. Si Ping naman, sinasabi, yung budget daw. Okay. Bakit ganun? May nakatago. Mga ganun, ha? Mm-hmm. Ang napansin ko, bakit ito si Bongbong Marcos? Ha? Okay. Nagpadala agad ng mga relief goods dun sa mga nasa lanta ni Maring. Okay.
Yun ang balita tungkol kay Marcos. Di ba? You say that like it's a bad thing. It's a big contrast. Ibig sabihin yung iba. Yung totoo yan. Ako, hindi ako magde-decision ng ano, willy-nilly. Eto Marcos, hindi nagsasalita. Nagpadala na ang mga parang sa akin, ang layo naman ng ano nila. Ng character. Hindi ba? Hindi pwede. He's the son of the dictator. The Marcos family? His family. The Marcos family. Pwede. Lahat sila, pati anak nito si Marcos, may kasalanan sa taong bayan. Si Sandro kasi tumatakbong Congress. Ayun, the Marcos family. Born with an end. Kasama dyan yung mga Romualdez. Oo. Kasama din dyan. Yung mga incidental cousins kasama na rin. Lahat damay-damay yan. Okay. Kano ka kayo? Hindi nila mapatunayan. Pati mga anak ni Bobby. Kasama dyan, Bobby Tiglaw. Kasi yung mga anak ni Bobby Tiglaw kasi Edralin yung asawa niya. Edralin yung mga so, anak niya. No, Marcos, yung una niyang asawa na namatay, beauty yan eh. Na-beauty yan eh. Yung una asawa niya namatay, Edralin. Mga kamag-anak ng mga Edralin, ng Ilocos. Ibig sabihin, yung nanay ni Marcos. Okay. Yan. So, okay. Pati yung mga yon kasama yun sa Marcos family. Tabladong critics sa social media eh. Bakit? Son of the dictator. Pag sinabi mong, teka muna, anong ginawa niya? Eh, nakinabang siya doon sa ano. So, tama. Sabi ko, he had a say in it at 8 years old. Galing na. Eh, tama yan. Yung mga, or yung mga martial law arguments. Kaya nga eh, kung balitang masasagap mo, nag-aaway si Lenny at saka si Dumagoso. Nag-aaway si Lenny at saka si Lacson. Si Pacquiao naman, pinupuri niya 'yung sarili niya. Sinasabi niya hindi siya magde-decision ng pawardi-wardi. Yan. Yeah. Si Bongbong naman nagpapadala ng relief goods doon. Mali siya doon. Mali siya doon. Mali siya. Mali, mali. Pinagmukha niyang gulay lahat ng kalaban niya. Kuya ano na, ba? Kuya na nababalitaan mo. Bakit ang layo ng kanilang diba? Ano, ill advice sa PR? Hindi, gigil. No, among other things, for instance, si Senator Manny is not exactly born to the game, di ba? Hindi, politics is not his game. Kung boxing to, walang problema, he would know what tactics and strategy. Instinctively, alam niya na ang gagawin. The years of training and all that. Instinct na yung gumagana dyan, di ba? Reflexes. Si Isko, while he may have been, ano, bihasa siya sa local politics, it's a big boys game. Ngayon, di ba, you still have to learn the ropes. Yes, iba. Yes, I get in the you. Same way na national politicians na nag-attempt tumakbo sa local. Hirap din yun. Nabibigo. Kasi ibang politika sa local. Tama. So, and then you're up against somebody who's born to the game. Diba? Meron siyang, he has a, I hate to use the word, pedigree. Meron siyang, ano, his family is political. He has never left politics. Except for the time that they were in exile. Mas naiintindihan niya ka mo. Hit the ground running, tumakbo sa Ilocos. They've never lost hold of Ilocos. Mm-hmm. So he knows the game locally, he knows the game nationally. Mm-hmm. Naging senador siya. Mm-mm. So wala daw accomplishment sabi sa ano Facebook. Oh nako. Pero oh, kasi nag-post doon eh, ilagay niyo nga rito kung ano man ang nagawa na ni Bongbo. Eh kasi hindi ka nagpapa-publicize si BBM. Because he knows nga the game. Kung pinaano niyan, kung sunod-sunuran yung mga reporters, mabawasan yung credibility, yung sincerity niya. Galing mo. Pero yung mga taong nakatanggap, maaalala siya. And that's the important part. So, ang babalikan karambola lang, oras natin, 8:30 yung 33 na umaga. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola. Karambola, kasama pa rin sa impilan, Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, ako po si Trixie Cruz Angeles. Salamat po, Ma'am Lala and Desaida. Nagpadala siya dun sa super chat natin. Sabi niya pang dagdag po sa kape at kung pwede po sana, huwag na daw batiin yung kanyang asawa na si Teresa Bechaida. 54th
niya ngayon. Oy. Si Teresa? Teresa Bechayda. 54? 54. Huwag na natin batiin. Hindi pwede. Ayaw oh. niyang pabati. Kasi ang binabati namin, yung mga halimbawa, 53 and a half. Paano yun? Hindi birthday. Ah, hindi birthday. Ay, no. Kaya nga, yun ang binabati namin. So, 54 so, eh. Sayang, Teresa. Lumagpas ka eh. So kahit birthday nyo ngayon, 6 months na late pwede. Na yung bati. Na hindi kayo pinapabati ng asawa nyo. So sa birthday ni Ma'am Teresa Bechayda, di namin po siya binabati. Tagasan niya sila, Bechayda? Hindi nila nilagay? Eh. Hindi nakalagay eh. Ah, so ganun pala nangyari dito. Na? Na si yung tatlo na kinukonsider dati ni Lenny, na Vice President. Sinabi sa kanya, ginawa mo naman kaming parang mga ano eh. Parang? Prenups mo kami. It was just a ploy. Na gusto mo ikaw magpresidente kami mga ano mo na lang. Wala naman discarding, wala naman diskusyon. Mas nauuna pa kami sa survey kaysa sa iyo. So inano na siya. Dinabla siya. Oh. So hindi na makakapag-unify yan. Wala na 'yun. No way. No so way. For the first time magre-reflect yung last place status niya. Hindi pa last place. Hindi kasi, di ba, parating yung pinanghahawakan is 1% to vice president niya ng 2016. Yun ang sinasabi. Tingin nila maduduplicate pa rin nila yan. Mm. Pero, nung 2016, may partido siya. Mm-hmm. Tsaka full force yun. Full force. Tsaka meron ng 5 million extra. Mm. Oh, di ba? Lagi nyo aalalahanin yun. Mm. Wala na ngayon yun. Yung 5 million. Kasi yun yung machinery. Oo. Yun ang sinasabi noong 2016, machinery. Correct. Antindi, daming pera. Hmm. At saka in place kayo. Ngayon kasi. Kaya nga wala ang gustong tumakbo senador eh. Correct. Dati kasi, pag nag-file ng candidacy, sabay-sabay yan. Hmm. Pati slate mo, kasama mo, pati VP mo. Yes. So, ngayon daw, buo na raw yung slate niya. Hindi niya lang masabi pa ako sinasin. Basta tatlo daw. It's a secret. Tatlo daw doon yung senador. Ay, nag-file na ho ng mga candidacy yan ha. Ba't hindi po pwede sabihin? Doon naman daw kay Lacson. 14 ang kandidato. Yan ang hindi ko maintindihan sa election ngayon eh. Hindi ba 12 lang ang ibobotong senador? Pero 14 ang kandidato nyo. Sino doon sa 14 ang ilalaglag? Mas maganda rin mas maraming kandidato, sabi. Ano bang klaseng reasoning yun? Diba? Hindi kayo makapag-decide. Grabe si madam. Kala niya unifying siya. Alienating pala. Lahat ang kausapin niya, nata-turn off eh. Naiirita sa kanya. Si dumasngos-ngos. Eh kasi pupunta siya doon. Hindi, may ibang angle naman yung dumasing. Dumasngis. Disgustos. Gustos. May ibang angle nun eh. Willing naman makipag-usap sana. Tumataging tingang angle nun. Makinang. Makinang. Tumataging ting. Hindi kasi naman, when she comes in, para ang sinasabi niya parati is, yung kumbaga, she doesn't come in to negotiate. Yes. Non-negotiable na siya yung presidente. From the very start. Uh-huh. Mm-hmm. Yun ang problema dun. Ang assumption, ako magpapresidente, mag-negotiate tayo. Kumbaga, anong gusto nyo sa akin? Oo. Pero akong presidente, yun ang premise. Okay. Aba, mahirap yun eh. Kung ang mga kausap mo, tumatakbo din eh. Hmm. Nakahanda rin yung mga yan. Uh-huh. It's not as if wala silang ginagawa. Yan. Oo, yun. Pero in the meantime, di ba sabi mo si BBM, basta na lang nagpadala ng relief yun ang sa nasalanta. Well, sinasabi ko. Uy, si Madam nag-attempt din. May good intentions naman si Madam. Not counted yun sa basketball. Parang... Iti 3 points ko eh. Iti 3 points ko na talaga eh. Oo. Tumama naman sa ring eh, di ba? Not counted pa din yun. Not counted. Walang score yun. Tumama sa ring. Yung intention ba may score sa basketball?
Hindi, binantiawan ko eh. Anak, tinira mo tinira naman. Tinira ko, pare. Hindi naman pumasok. Ay, tinira ko eh. Tinira. Counted na yun. May counted. Sa akin. Sa'yo. Sasabi ng coach sa'yo. Ano naman nangyari? Good intention. Ready na kami tumulong, sabi ni Madam. Ready na. Ready na? Ready na. Handang-handa na. Handang-handa na. As a matter of fact, tinawagan ko na yung armed forces. Parang sa Cagayan. Ayan, mga police, tinawagan. Parang ano, parang return of the comeback nung ginawa niya sa Cagayan. Ano? Tapos? Sa flooding. Ano nangyari? Kaya lang wala pa kaming sasakyan at saka equipment. Alak man to. Ba't hindi kayo gumawa ng paraan? Pidyante pala si Madam. Gumawa kayong paraan, ibig sabihin. Hindi nananawagan siya, mahilig siya sa ganyan, nananawagan. Ang dara diba, kaming tumulong, kanya lang wala kaming kagamitan. Diba, style dilaw yan. Nananawagan. Diba, nananawagan ng donasyon. ABS-CBN, nananawagan ng donasyon. Tayo naman, bigay ng donasyon. Biliga ng basketball, piyesta. Oh. Handa na kami sumali. Oo. Oh. Wala lang kaming team. So, paano yun? Paano kayo sasali? We are ready. Sabi niya. Pinagtawanan siya sa social media. Tawanan? Oo. Ang malaking problema nga, magkakasama tayo. Ito ang workout natin. Okay. Tapos tumakbo siyang independent. Ayun na nga. Sabi ko, malaking ano yun? Malaking problema yun. Ha? Malaking, maraming ibig sabihin yung independent ka tumakbo. Ibig sabihin, hindi niya hawak ang liberal, pare. Kasi ang noon nga, sinasabi ko sa inyo, merong umiikot na si Kiko ang... Kasi hindi naman siya tatakbo noon eh. Ang tunay na candidate. Si Kiko ang magtatakbo ang presidente. Sana. So kung nagbakbaka niya ng convention sa liberal, si Kiko ang pipiliin nila. Maski sa mga local, yun ang sinasabi, mahina si Lenny. Kaya nag-independent siya. Kaya siya ang kandidato na sambayan. Hinatap na siya ng sambayan. Pero wala naman nangyari dun sa kanilang pambato Yung betting process. Pambato, wala rin. Foregone conclusion si Lenny ang pipiliin nila eh. Hindi nga, siya nag-unify, hindi siya nag-negotiate. She goes to the people to tell them, ako yung presidential. Tapos ano, kung gusto mo, ikaw ang mag-vice. Parang klaseng negotiation. Kaya negotiate tayo. Ano ibibigay ko sa'yo pag presidente na ako? Ganun. Something like that. Ganun ang negotiation. Diyos ko. Nabigat. Nainsulto raw si Ping. Si Lacson, si Ping. Mismo. Sino bang hindi? Para pupunta ka. Kala ko ba negotiation? Ano alam mo sabi ni Dilon? Tinanong siya na reporter. Totoo nga ba yun na sinenyasan mo si Soto? Ng iyong kamay na silang dalawa ni Lenny. Ganun daw pagkakasabi ngayong dalawa. Through the finger. Silang dalawa. Hindi nakita ni Lacson yun, si Soto. Sinabi kay Lacson afterward. Kaya lumabas lahat to. In-interview yung ngayon ng reporter si Dilon. Totoo ba? Totoo ba? I don't recall. Hindi niya sinabing, wala akong ginagawang ganyan. Standard. The righteous indignation. Pag-ayaw ng witness na ma-perjury. Para si Regan. Kung maalala. Hindi ko matandaan yan eh. You're not lying. Yeah. Pero but you are lying by saying you do not recall. Of course you recall. Alam mong ginawa mo. Kung ginawa mo, kung hindi mo ginawa, alam mo. Alam mo. Hindi yun, I don't recall. Dapat, hindi ko ginawa yan. Wala akong ganyan na intention. Wala yan. It was an honest to goodness dialogue. Wala yung senyas. But I don't recall. Kasi, ang sasabihan niya sinungaling noon, si Tito Soto. Kapag sinabi niya hindi ko ginawa yan, nag-invento si Tito? Correct. Hindi ba? Gumawa siya ng sarili. So, same answer. I don't recall eh. Kung ginawa ko man, I don't recall it. Tsaka take note, they were hand gestures. He cannot be quoted on that. hindi nga, kasi pag nagsalita siya, maririnig ni Lacson. Correct. Kumaga, iniisihan nila si Lacson. They were plotting against Lacson. Kumanta si Tito. Yung other half ng piso. Actually, mali siya dun eh. Si Tito? Tapos sabi niya, nagsisignal ako kay Tito, kape. Gusto niyo kape na naman? Kayong dalawa gusto niyo kape. Kape. Para si Trixie.
Pag hinanan mo, hindi lang kape yun. Oh. May pizza yun. May pizza yun. Correct. Thin slice, ha? Thin, ano, thin crust, ha? Thin crust. Yan ho, ang paborito ng karambola. Thin crust. Or yung, Ginos. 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 Brick oven. Pero dapat may kasama yung cheese. Oh. Ginos o kaya hindi, sa, hindi dahil sa birthday ni Drew, ah. Hindi dahil birthday ni Drew na sino. Ang writer ho namin dito sa IZ. Sa IZ. Hindi ko mat nag-uusap kami ng pagkain, nagpaparinig kami kay Drew na birthday niya ngayon. O kaya nagpaparinig kami kay Mayor Benjamin Avalos Sr. Benz Berger. The best yan. At saka hindi rin kami nagpaparinig kasi belated na ito eh. Kay Governor Gwen Garcia two days ago? Baka sabihin niya, happy birthday ma'am. Baka sabihin, nag-birthday ka pa. Bumati ka pa. Happy birthday ma'am. Samantalang parating na yung si Bulitsyon dyan. Sama niya na rin ng otak. Nakuha ang sibulitsyon. Sibulitsyon sa utak. Napapaniginipan ko yun. Ay, totoo yun. Sibula nga may otak, ano? O meron din sa iba? Hindi, meron din iba. Urig talaga. Otap tsaka roskilios. Marami nang gumagawa ngayon noon. Pero talagang sibo, iba? Pero wala akong nakikita roskilios sa iba. Yan yung otap, inaanang ginagaya talaga. At yung roskilios sa Iloilo, meron din. Meron din. Ah, talaga? Oh, yes. Pala eh. Iloilo, Bacol. Maski otap, meron na rin doon. Everywhere, pero iba yung Cebu. May oregano. Pero wala na rin. Memories. Meron pang mga mangga sa Cebu. Yung bayaw ko, Binghai. Meron silang manggahan dun eh. Sa outskirt na. Lang Cebu. Yeah. Meron pa rin daw. Marami pa rin. Pero iba talaga yung mangga sa Cebu. Iba. Ewan ko, ano meron? Ano magic meron? Baka mayroon silang limestone. Ano magic meron yan? Limestone. They must spit on it or something. Kasi kakaiba eh. Kasi hindi ma-duplicate ng iba. So. Pati yung dried mango nila daw. Hindi na doon galing yung mga mango. Hindi tayo nagpaparinig kaya, no? Sinasabi lang natin na masarap ang mangga dyan sa Cebu. Hindi natin sinasabi. Pero yung ano, yung chocolate, yung champorado na Davao. Hindi. Iba rin yan. Hindi po kami nagpaparinig kay Mayor Sar. Wala tayong sinasabing gano'n. Kasi magpapagaling muna siya. Bago kami magparinig. Ako ayaw. Wala sa ugali ko yan. Hindi ako ginagawa. Pero ito lang masasabi ko. Yun yung para sa akin, lagyan yung Conrad Banal na letra. Yun talagang malalaki. Alam na alam akin yun. Alam na para sa'yo. Kasi baka kwento na naman ang abutan ko. Ako mahilig makinig ng kwento. Pero huwag naman yung gano'n. Huwag naman yung tsokolating Davao. Kwento na lang ang abutin mo. Buti nga may kwento eh. Buti nga. Iba nga, di kwento wala eh. Para si Lenny, buti nga nagkikwento. Handa na kaming tumulong. Diba? Good intentions. Handa na. Credit yun. Diba? Kasi aping-aping kami, wala na kaming gamit eh. Parang ano, parang yung sa kindergarten, uy, tama. Kahit hindi mo naabot yung first honors, nag-try ka naman. Yeah. Parang yung ano. It's the thought. Yung pamangkin daw nung kaibiga ko. Sabi sa tatay, Tay, muntik na ako nag-first honor. Alam mo yan? Sabi daw kasi ng teacher niya, yung katabi niya, tinuro, ikaw ang first honor. Nahagingan ako. Muntik lang ako yung naturo. Muntik na lang. Tapos in-interview si madam ng star. Ano interview? Oo. Sabi, nanay talaga si Len. Ano sabi? Tinatanong siya, anong gagawin mo that would be different from this administration? What is going to characterize your presidency? I will first address the pandemic, tapos sunod-sunod na yung listahan niya. I'll give more benefits to the health workers. Ano pa yung mga pinagawa? Yung bibigay ng ayuda kasi kailangan yung ano. We'll have to give to people na who going to be affected. Siguraduhin ko na protected yung health workers and all that. So,
sabi ko, parang binabasa niya yung ginagawa ni Duterte. Tapos, puro motherhood statements after that. Kaya pala siya yung ina ng bayan. Kasi, puro motherhood statements yung mga sinabi ng lola mo. Okay. Sus ko, yung ano, parang ang feeling ko, binasa niya yung ginagawa ngayon ni Pangulo. Merong ano, may ayuda, may ano, merong vaccinations, mas ano, mabilis daw. Kasi hindi ginagawa ni Duterte. Bibigyan ng ano, ng supplement yung mga health workers. Yung kanilang ano, bibigyan ng additional. Kasi naman, sila yung humaharap, bibigyan ng additional. Tapos? Ano po? Sana yung nag-i-interview di... Hindi ho ba ginagawa ng gobyerno ngayon yan? Eh, di ba? Philstar yan eh. Ay, hindi pwede. Di ba galing ka doon? Ay, aray. Nung panahon ko, mahusay yun. The best newspaper yun. Talaga. Nung panahon sige ko. Na nga, chance. Chance lang yan, chance. Buti nga, hindi ako nasusumbatan na sumulat ako sa Inquirer. Ah. Kasi sa online ako. No. Alert 3 na pala tayo, pare. Pababa. Pababa na tayo. Pababa. Alert 3. At nililinaw ho yung pagbalik dito ng ano. Ang foreigners pala hindi pa pwede bumiyahe. Okay? Mga balikbayang Pilipino pa lang ang pwede bumalik dito. Tsaka may mga rules tayo, depende pala kung saan ka bayan na galing. Okay. Kaya kung magbabalak kayong pumunta ng Pilipinas para sa Pasko or something, i-check nyo muna. Kasi meron listahan. May listahan. May listahan. Ano, na check nyo kung yung bayan nyo na pinanggalingan nyo. Okay. Kapag green ho, okay na okay. Halimbawa, yung Scandinavian countries. Ano na yan? Totally green na yan. So okay na ho yan. Punta kayo rito, wala na yan yung... Basta vaccinated kayo, wala na yung mga requisitos and everything. Pati ang Amerika ho, dilaw yan. May mga requirements. Meron pa, kumbaga sa stop, kumbaga sa ano, kumbaga sa stoplight. Merong green, may dilaw, at may red. Okay? Yung US, kasi mataas pa ho ang community transmission. Yellow yan. Okay? Wala naman, kung doon sa nagtatanong, paano yung arrow? Wala hong arrow doon. Yan ang talagang stoplight na yon kung may arrow pa kalimba. Iba yun. Iba yun. Yan, kung nagplaplano kayo, our advice, i-check nyo ho, mabuti. Okay? Madali naman yan sa website ng the Department of Health, nakalagay yan. Okay. Ngayon, yun daw pinag-aaralan yung ano naman, kung ano-ano yung mga ibang sektor na pwede buksan. Kasi ang ano ngayon, pare, pababa talaga. Ang laki ng bagsak. Nakita rin ng Okta yan. Dito rin sa Metro Manila, yung ano talagang pababa. Okay? May kinalaman daw yan doon sa vaccination, number one, at saka natuto na rin siguro mga publiko. Tao. Oh, yes. Okay. Ngayon, pinag-aaralan daw ho ng Malacanang expansion niyang alert level sa iba-ibang parte ng Pilipinas. Magkakaroon na rin ng ganong klase. Warning sign. Pag meron na hong ganun doon, malalaman na nating madali kung pwede tayong bumisita sa mga lugar-lugar. Sa lugar na 'yon, alam mo, gusto kong pumunta na Ilocos Norte, kumain ng bagnet. Titingnan ko muna doon, ano ba alert level sa Ilocos? Depende sa alert level niyan, pwede kang pumunta ron. You know ang ibig sabihin noon? Pag nagkaroon ng mga alert level system sa iba-ibang parte ng Pilipinas. Ayan. Ngayon, yun namang staycation. Okay. Ayan, iba rin yan. Yung staycation ho, dito naman sa Metro Manila, pwede kasi punta ng hotel,
di ka lalabas ng Metro Manila, pero makakapagpahinga kayo, makakapag-bonding kayong pamilya. Ayan, may swimming pool, staycation. Merong drinks. Aha, bukas na rin daw yan. Okay. Staycation, bukas na yan. Ngayon, kailangan, kausapin mo yung hotel. Tawagan mo rin. Hindi lahat ho ng hotel. Pero pinapayagan na rin ng staycation. Hindi lahat. So, kung ikaw eh, may balak ka, you have some things to do. Check muna. Hindi pa... Huwag ka basta-basta pumupunta doon. Huwag ko ganon. Okay? Ngayon, yun namang sa mga kababayan natin na kailangan talaga ng tulong. Yung 13th month daw ho, sigurado yan. Mandatory yan. Mandatory yan. Paanong level ng negosyo ng na nag-i-empleyo sa'yo. Maliit siya, gitna siya. Malaki. O malaki siya. Mm-hmm. Sigurado. Sigurado may 13th month. Kasi yung mga negosyong nahihirapan, dahil nga sarado sila, eh magkakaroon ng, sabi ni Bello, ayuda. Ng loan facilities na concessional terms. Anong ibig sabihin ng concessional terms? Maluwang. Maluwang ho ang pagbayad. So paano? Mura ang interest. Ganun. Ganun ang plano. Okay? Kaya huwag kayo mag-alala, meron 13th month. Kung hindi man kayo makapag-staycation, eh baka meron tayong pang Noche Buena. Ang advice ko, kapag kayo binabalak nyo staycation for Christmas or ngayon go out lang. Of town, ngayon pa lang, alamin nyo na yung mga kayo. Kasi lahat alamin yan, na yung lahat. Kumahog yan. Alamin nyo na lahat ng mga requisitos. Okay? Huwag kayong so, tatawag sa Office of the Vice President. Dahil sila ho, handa lang tumulong. Maghihintay. Sunduin nyo daw. Yung tulong, sunduin nyo. Nagpaparinig na nga sa'yo. Hindi nyo ba nagigat, sunduin nyo. Magdala kayo ng equipment, tapos siya yung mag-aabot doon. Ayaw. Eh, sanay siya. Yun yung style niya for so many years. Hindi, tinawagan na raw ang AFP. Ano pa gusto nyo? Dalin nyo naman itong mga hinandaan. Yan. Taga. Ano? Sino mabatiin mo? Hindi. Well, magpapasalamat ako kay Michiko Gregorio at kay Janet Mayoho. Parehong nagpadala dun sa super chat at saka sa super sticker. May nag-request kasi diba na kwento ni Attorney Larry tapos na post rin natin yung tungkol kay JB Sebastian at saka kay Senator Colton. Si JB Sebastian ho. Totoo ho yung photo. Huwag na kayo magduda ron. Na totoo nakita sila. Kung ang tinatanong nyo lang, na totoo nakita, meron hong photo eh. Photos sa SSS. Photos sa SSS. Madami. Marami. Super dami. Hindi na super dami. Pero yung nilitaw dun sa social media app. So wala ka duda-duda yun. Iba-iba yung angulo. Ang hindi lang natin alam kung ano yung pinag-usapan nila. Sino yan? Pero you're associating with the known... convicted drug dealer. Masama akong tignan. Nakita sila somewhere. So, Bilibid. Dinalaw niya. Gusto kong tanungin. When was this? Sir? Buhay pa siya. Buhay pa, syempre. Hopefully, nung buhay pa. Baka meron naman magdodonate ng blood. Ayun! Sa Red Cross. Pwede. Kasi nandun siya para kumuha. Kasi siya mayor eh. Si JB Sebastian ang mayor. Nakikinig sa kanya lahat ng preso. Lahat ng mga preso. So, mag-aalay ng dugo. Bloodletting. Bloodletting. Voluntary no choice donations ng dugo ngayon. Okay. Baka yun na nga. Baka yun ang nangyari. We don't know eh. Pero hindi, para sosyalan yung photo eh. Ah, hindi. Walang bloodletting. Sosyalan eh. Oo eh. Nagtatawanan na gano'n. Yung photo. Hindi photo. Gathering eh. Hindi Photoshop ito. Ewan ko lang. Baka i-claim ni Dick na Photoshop. Photoshop. Meron ho kami bloodletting. Nagkataon lang na after the bloodletting, nagkainan. Oh. Pwede rin. Meron ka na. Pwede. Baka gusto na lang siguro binibigyan lang ni, bakit nagpakuha ka pa? Kung ikaw naman eh, sensitibong politiko na alam mong drug lord dyan. Ba't naman pumayag ka pa magpakuha? Baka di niya alam. Katawa siya eh.
Ah, ano? Kamiti pa sa dun sa ano. Alam niya. Hindi, kasi ho, siyempre naman, pag nagkuha kayo ng parang bloodletting, kailangan mo pakuha. Kailangan namang parang nakasimangot kayong lahat. O, pahing naman sa lahat. Ba't niyo tinago yung photo? Ba't di kayo nag... Ba't di nyo nilabas noon? Ba't ngayon lang lumalabas yan? At that time, itong mga media kasi, anti-Gordon at that time. Ayun! Kaya dami-daming malabong palusot eh. No? Pag ganyan ang pinag... Hindi pwede. Hindi pwede. Sa akin, batok ka kung reporter ka, ganyan na sasabihin mo sa akin. May inuman pa. Nag-inuman na. Diba, hindi niya matapansin. Sabi sa'yo, gathering eh, parang masaya eh. Kung nga, after the bloodletting, may inuman. Kasi you have to thank the people. Okay, to thank the people, number one. At saka you have to refer... Para hindi sila mahilo. Bloodletting. Kasi bloodletting eh. You replace the blood with alcohol. Ayun, para patay agad yung lamok na... Kung may lamok makakagat sa'yo, kukunin yung dugo mo. Lasing agad yung lamok. Wala naman, di man lang nagpa-condolence si Senator Gordon sa pamilya ni JB. Hindi nga. Friends pala sila eh. Hindi sila friends. Bloodletting nga daw eh, sabi ni Jonathan. Lang. Ay, si Trixie eh. Kaya talaga, hindi nga sumasagot si Senator Gordon. Ay, meron na observation dito. Jonathan, hindi daw pwedeng bloodletting. Oo, ano na naman. Dahil hindi ka kapag may tattoo ka, hindi ka pwede magbigay ng dugo. Karamihan daw sa preso, may tattoo. So it's the wrong place to go for bloodletting. Totoo. Hindi, totoo yan because it stays in, for a while. The tattoo. Tatanungin yan, kasama yan sa checklist. Magandang punto yun. Paano yung palusot niya? Ah, hindi ho. Lahat ng mga... Ihirit pa. Lahat ng mga yan, they went through a process. Sa nakita ko. Pwede silang makapag... Hindi. Ayun. Okay. Meron nung kaming proseso dyan sa Red Cross. Sabi ni Rob Tindra dito sa YouTube. Welcome party daw yun para kay Dick. Sooner or later, doon na raw siya kasi titira sa bilid. Ay, grabe kayo. Ano ho. Lang, pasakalye lang yun. Hindi ho, sa Subic yan nakatira. Orientation lang. yung pagbunta niya. Tsaka sa US. Yan. Okay. Hindi pa niya ina-explain na neither the video yung kay Janet Napoles o kaya yung dito kay JB Sebastian. Plus the 86 million. Plus the 86 million. Plus na 86 million, tapos a long time muna, pinalipas niya, bago niya sabihin, sige, pwede niyang i-audit ang Red Cross. Noong una, wala, dead ma, hindi daw pwede i-audit. May legal opinion daw, di pwede i-audit. Ngayon, sinasabi niya, sige, i-audit niya, wala naman kami tinatago eh. Ah, ganon. Ay, more on this later. Balikan ka ng balalas natin 9:04 ng umaga. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Oh, Karambola. Magbabalik ang karambola kasama pa rin sa impilan. Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, ako po si Trixie Cruz, Angela. Oh, yung mga buffering ho. Yung buffering. Wala kinalaman sa topic yan. Nakakala nyo kapag si Dick na ang topic, nagbabuffer yung YouTube, hindi. O yung FB, hindi. Pero Jonathan, may nag-correct sa'yo dito. Okay. Yung sa bloodletting? Hindi raw bloodletting yung ginawa doon. Kasi nga, pag may tato, hindi makakapagbigay ng dugo. Correct. Ang ginawa daw doon ni Dick Gordon, sinalina ng dugo yung mga preso. Mag-donate siya ng dugo ang mga preso. Baka nagkaroon ng riot at the time. Riot. Okay. Kailangan sasalina ng dugo. Kaya sasalinan sila ng baka, dugo. So hindi kinuha lahat. Anemic kasi. Anemic. Anemic o kaya nag-riot. So pagpapasalamat ni Sebastian. Nagpa-beer. Nagpa-beer. Meron talaga beer doon? Meron. Sa photo, nakikita mo nga nagsasayahan eh. Mukhang party. Party. Mukhang hindi para preso eh. Parang inuman talaga. May taong ganyan, nakapaligid. Sa kanilang dalawa, ganyan, nagtatawa na. Ganun.
Ang tanong, ano ba? Mingi din ba ng donasyon? For the Red Cross naman. Yeah, for... Or kusang loob binigay. Kawang gawa yeah, naman yun. Naman, ano, oo. Parang si Ma'am Janet. Eh, ito yung masaya. Si Ma'am Janet, pinapa-accounting. Nino? Kay Senator Gordon, yung binigay niya yung 5 million. O, saan yung ginastos yan? Pwede bang humingi ng account? Siya at saka si Drilon. Sa Drilon, actually, it's not just the gold. Actually, mas nauna pa yung Drilon. Inamun muna si... Kung magagatasan talaga to si Janet na polis noon. Grabe, no? No? Kaya eh, pero naman natin yun, di ba? Kung ako naman si Janet, di ba? Di ba? Pero naman ng taong bayan yan. Hindi, tsaka symbiotic yun. Posible yung ginagawa niya because of the legislators. Kasi doon dumadaan yung PIDAF. Oo. Diba, mga project nila yun eh. So-called project. Sila software. Anong tawag doon, Jonat? Soft project. Soft project. Oh, so walang intra. Mm. Halimbawa, seminar. Fertilizer. Naku, ang daling palusutan yan. Grabe. Wala, nagamit na, naubos na. Di ba? Wala na. Used. So, so certify mo lang na ginamit for the original, for the purposes it was intended. Training, yan ko na. Number seminar. One. Seminar. Talaga. Ang hirap kasi na i-measure yung effect ng seminar. Pa-seminar? Oo. Si Berna, mahilig, pero pa-seminar na. Grabe, tumigil sa, kala ko titigil ka dun sa... Si Berna, DOT, pa na yung seminar niyan. Ba, isang seminar, million-million ang ginagastos eh. Sabi ng mga Mirison, huwag ka nang pa-seminar, bigay mo na lang sa pera. Diba? Alam na namin yung sinasabi. Oh. Paulit-ulit lang yung sinasabi. Huwag pa-seminar siya, dun sa tourism industry. Alam mo si Rocket yan eh. Oo nga. Sa batas, pag director ka ng bangko, every quarter ata o every... May seminar sila eh. So, magse-seminar sila sa Central Bank. At paulit-ulit lang yung sinasabi. At yun din yung taong nagse-seminar. Yung pala under contract yun. Sarap na trabaho yun. Hindi, para lang yan sa, ano, sa abogado, MCLE. Bakit? Seminar ka rin. Seminar yun eh. Yung pinaka nire-reklamo talaga ni Attorney Lavi. Pinapaulit-ulit din. Naiintindihan ko yung intention kasi kailangan naman updated ka. Lalo na pag litigation. Nakakahiya din pag hindi ka updated. So, the court sees to it that you're kahit paano, merong best efforts na iparating dun sa mga lawyers yung mga latest developments dun sa ano sa jurisprudence. Ay, maraming salamat kay Ma'am Josephine Santos. Sabi niya, good morning mga karambolista. Magpapasalamat lang ako sa hindi niyo pagbati sa birthday ko last October 6. At dahil dyan, pang pizza lang ang padala niya. Ayun. Hindi niya. Walang kape. Meron na kasi nagpadala ng kape. Ano, pang abono sa kape. Ayan. Salamat rin kay Noel F. Sabi niya, parati siya nakikinig sa programa. Nasa Alberta, Canada siya. Birthday niya ngayon. Okay. Happy birthday. Pero, happy birthday. Saan sa Canada? Alberta. Ang lamig dyan. Super lamig. Mahabol na yung aircon namin sa lamig ng Alberta, Canada. At least hindi na ano, hindi na po zombie yung aircon namin. Meanwhile, dun sa ano, ang init ng mga election-related issues sa social media. Oh, okay. Kasi halimbawa, merong nag-post na I think taga-Rappler yung nag-post eh. Pero personal, sabi niya, yung kapatid daw niya may restaurant. Okay. Tapos may nag-order daw ng 600 na ano yata, na packed lunches. Okay, 600. So, about, anyway, sabi, tinanong daw nila, o para saan to? Sabi, ano, para dun sa isang gathering for BBM. Okay. Hindi daw nila tinanggap. Pinost ng kapatid, my brother didn't accept. Ganun. Kahip. Tapos may humirit after that. Sayang, yung pagkakataon na pagduduraan niya yung mga ano, yung mga pagkain na yan. Dapat dinuraan daw yung pagkain. Ganun, ha? Ganun. Ganun kadisente. Sila na yun. We come to that. At nire-reklamo ni ate siya na ano, gusto na niya magbago ang, that's why she's supporting
itong mga disentes. Nagganyaman salita. Na ibalik na daw ang pagka-disente kasi nung panahon daw ni Duterte, yan naging bastos na daw talaga sa social media. Hindi niya sinasabi na sila yung bastos. Oo nga, sila nag-umpisa. Oo, talaga. Sino ba nagtawag ng Dutertards sa mga ano? With ill intentions, ha? It was not intended to be cute or yes, anything like that. Ano? And then they picked it up. Talagang pinalaganap nila yon. Pati yung ano, pati yung results ng survey, sabi nila, oh, tignan nyo na, kailangan ganito ang gawin natin. Mm-hmm. Hindi na dapat BBM ang ano, ang ilalagay dyan. Ayan, Marcos Jr., son of the dictator. Yan, no, dapat ganun, ha? Hindi, Marcos family nga, ang buong ano guilty lahat. Guilty lahat. Mm-hmm. Pati pinsan, ha? Mm. Pati mga Romualdez, kasama. Lahat-lahat. Lahat yan. Edwardine, lahat yan. Malala pa, meron pa silang ano, for anybody daw who supports Marcos, meron silang mass reporting hour. Yes. Every night, ima-mass report daw nila yung mga accounts na pro-BBM. Yes, meron silang ganun. Para ma-take down sa social media. Anong dahilan i-take down? Kasi pro-BBM. Pro-BBM eh. Kasi revisionist daw. Revisionist daw tungkol sa martial law. And about the atrocities of the Marcos. Ganun. So, sila hindi sila revisionist. Actually, pwede. Hindi sila revisionist, pare. Kasi originally, fake na yun. Fake na yun pa nila. Tama. Oo. Kamang i-revise mo yun. Bakit nila i-revise? Originally, fake. Yung original na kasalanan nila. Nakakakaloka yung social media. Hindi, matindi ang ano. Matindi. Marami silang alam tukol sa martial law, ha? Diba? Hindi pa kayo pinanganak nun, eh. Pero yan, lalo na yung mga woke-tards, yan. Alam nyo, yung mga kabataan ngayon, according to a study worldwide, they're under stress. Yes. Yung fear of climate change. Yeah. Ang dami nilang fears. Naalala ko yan, parang Jonat, nung panahon natin, ako, ang fear ko, noon nauso yung nuclear nuclear holocaust noon. Armageddon. The end of the world. Parang ganyan ang fear when I was in grade school. Sa amin, it was the environmental, yung global warming. Na hindi na siya reversible. Eventually, even our best intentions. Ganun pala kabata to si Trixie, global warming. Diba? Ako, kami ni Jonathan nuclear. Hindi naman kami yung Second World War. Wala naman ako sinabing gano'n. Yung nuclear holocaust. Yung mga Chernobyl lang. Yan, yung mga nuclear meltdowns, nuclear war. No, but in the 60s, when we were in grade school, talagang yung kasi dyan nagsimula yung mga test. Yung arms race. Tsaka meron pang drill nun. May drill pa. May drill pa na kapag may raid, tapos ang kayo tatakbo, gano'n. Nagsasiren, ito dapat. Oo, gano'n eh. Kakatakot. Kasi at that time talaga nagtetesting. Alam mo, hindi ako makatulog. Di ba may doomsday clock? Ginagawa ako, kumakain ako ng biskwit, kasi hindi ako makatulog. Kaya nagmabaon akong biskwit sa kama. Ay, gano'n. Kaya pag isa dating na umaga, gulat, nagtatakay nanay ko, ba't ako parang malamya. Hindi ako makatulog eh. Kumain ako ng biskwit. Ay, dahilan. Tita pa nga nun eh, ang biskwit namin, tita. Tita, sarap yun. Sarap? Ngayon daw, yung mga kabataan, climate change ang kanilang inaalala. Yeah. And ang laking bagay daw, ang laking impact sa kanila. Mm-hmm. Yung meron daw to the point na yung mga, sa according to the survey, yung mga kabataan, ayaw nila magkaanak. Kasi mahihirapan daw yung anak nila pagdating ng araw. Sa pagdating ng araw, because of the climate change. Climate change at saka yung kanilang, kaya ano eh, tapos yung malaki, lalo na sa Amerika, yung pagpapalit ng kanilang istorya, yung critical race theory, kawawa ang Amerika dyan. Amerika is not, hindi critical race theory. Itong Amerika na ito, hindi totoo ito ang Amerika. Ang Amerika ay mapagsamantala. Ganito, ganyan. Daming ganun. Kawawa. And that the discrimination is built into their DNA yes, already. Yes, parang ganun na sinasabi. Hindi, mga Amerikano, manggagago talaga yan. Mga policies and all that. From the very start, dapat palitan natin lahat itong mga ito.
Ganyan magsalita. Ako. Oh, yeah, yung ano. Yung critical race theory na yan. Correct. Ano nga ba yung... Papalitan nila pati mga na... libro. Oh, my. Yes, kasi ano, tapos the swing is extreme. Extreme, very extreme. To the extreme. Other end na nagdi-discriminate sila against the yung puti, yung mga, yung dominant, allegedly dominant race. Kasi nga, it's in their DNA to discriminate against non-whites. Yeah. So may ganun. There are some schools that are so extreme na kapag ano ka, puti ka at meron kang reklamo, hindi ka na pinakikinggan. Wala ka, so may mga ka. Ganun. May mga, because you've always been a slave trader. Ayan, ayan. Ang lolo mo, ganito. Dito daw sa Pilipinas, yung climate change anxiety, 75% of the young, meron niyang climate anxiety. Grabe, climate change anxiety. Alam niyo kasi, warning ng mga scientists dito sa climate change, we have only until the end of this decade to do something about it. Kung ikaw ang kabataan, hindi ka mag-worry nun. Meron mga abang ginagawa. Ang buong mundo. That was also the claim of Al Gore. That was about 4 decades ago. Yeah. Ganun din yan. It's almost irreversible. No matter what our best intentions are, magtanim tayo, magtanggal tayo ng fossil fuels, it's... Hindi nga, kasi wala namang ginagawa. Yung mga lip service lang. Well, like the government, halimbawa, government US, sabi nila they're moving towards renewable energy. Pag tinignan mo yung investments nila on energy, more than 90% nasa fossil fuel pa rin. Mm. Paano mo masasabing you're moving towards renewable energy? Kasi sinasabi niya ganito, halimbawa, Elon Musk. Okay, electric vehicle tayo. Yung pinaggawa mo ng baterya, mas matindi nga ang paggamit ng ano nun eh. Ng energy, ang carbon footprint nun, mataas. Antindi nun, lithium. Paano ang kukunin yun? Paano mong gagawin yung baterya kung hindi ka gagamit ng carbon? Rare earth minerals, etc. Saan mo kukunin yun? Pagmamining ka. Yun ang sinasabi. Kaya yan, ang sinasabi basically nung iba, okay lang, we will have to do these things, renewable, etc. But i-balance natin yan, and we have to adapt. Because the human race has always been known for adaptation. Kaya nga, kailangan may mga, yung cooperation kasi, yung mga malalakas gumamit, kasi yun ang wala, hindi sumasali sa mga programa eh. Okay? So, it's up to us, small countries, developing countries like the Philippines. Parang to do something about the climate change. Yun yung worry ng mga kabataan. Yeah. Wala silang nakikita ng good effort from the rich countries to do something about it. Yun ho yung problema niyan. Now, anong pwede mong gawin? Ikaw ay magulang, Trixie. Okay. Ako, I will have to explain to my kids. Ako ngayon, maski nga doon sa mga kasama ko sa bahay, pinaliliwanag ko yan eh. Ayaw na namin gumamit ng plastic. Okay. Sabi ko, that's against ano eh. Hindi ano yan sa climate change. Okay. Ang kuryente, pag hindi ginagamit, nakapatay. Ang ilaw, halimbawa, whatever, ventilador, TV, ganun. Kumbaga, ini-instill ko sa kanila yung consciousness na tulungan ng environment. Okay. Okay. Maski hindi ho sa anak ko, maski sa mga kasama ko, kasambahay ko, sinasabi ko sa kanila yan. Pati yung recycling ng basura, itinuturo. I think each one of us has merong ganyang responsibility na kailangan gawin eh. 75% ng kabataan sa Pilipinas nag-aalala tungkol sa climate change. Ang taas noon. 3 out of 4. Na mga kasalubong mo, at the back of their heads, ng mga kabataan, 3 sa bawat 4 na mga kasalubong mo, ang nasa likod ng isip niyan, iniisip nila yung problema ng climate change. Mm-hmm. Ayaw na nga daw ho nila mag-asawa, ayaw na mag-anak. May mga ganun. For a while, there was a trend similar to that sa Japan. Ang kanilang main worry, yung government response.
ng buong mundo, mukhang not enough. Mm. Yan o, yun na pag-alaman ng survey. For climate change. 10,000 children daw in different countries na survey to, nito at kasama dyan ang Pilipinas. Mm. 71% of the respondents think that they won't have access to the same opportunities. Yeah. Oh. 77% lahat daw ng kanilang pamumuhay, yung kanilang security eh threatened by climate change. Mm. Almost half ayaw na magkaanak because of climate change. Because ipapanganak mo into this ano? Laki pagbabago ng pag-iisip sa kabataan yan. And one of my professors nun sa law school, we would ask kung why he wasn't married. Tapos sinasabi niya, are you going to bring kids into this world? In this kind of world, ang dami pa nating kailangan ayusin. So, I think medyo lumaganap yung ganung klaseng thinking na, to among the young. Yeah. Well, also, if you don't also want to increase the population that cannot be sustained by the earth anymore. So, isa pa yon. Like itong huge debate on ano ba to? Contraceptives. Okay. Before, they neglected to talk about its impact on the rest of the world. But you bring in, you increase the population, or you put in policies that don't check your population, then even just simply breathing, diba, the number, the earth cannot sustain a certain amount, within a certain amount, after a certain amount of people. Huwag mo sasabihin kay Bishop on yan. Diba? Huwag mo sasabihin kay Bishop. And, yun na nga eh. Might communicate ka. Well, fine. If that's the reason, okay lang. Sige. It has to be discussed. Yun yung, that's the whole idea. Yes. In saying at saka dapat transparent ang mga government what they're doing. Exactly. Sa tayo kasi may commission on climate change. May narinig ka ba? May narinig ka ba dyan? Anong mga pwedeng gawin? Natin. What are we going to do? At tayo ho ang unang-unang binabakbakan nitong climate change. Mm-hmm. Mm-hmm. Ang sabi ng mga scientists, yung paglakas ng mga bagyo. Uh-huh. Diba? Halimbawa yan, Yolanda, sinyalis na raw yan ang epekto. Yes. Ng kailan lang nagigiba ang mga tulay, bridges dito sa China. Oo. Uh-huh. Nakita ko sa BBC, British Broadcast Corporation. It's a government-owned corporation ho na broadcast BBC sa England. Pero independent 'yan. Pinakita nila doon yung mga grabe bumabaha. Bumabaha, kapirasong ulan bumabaha sa kanila. So hindi lang ho tayo ngayon sa Pilipinas ang may problema sa baha. Sa kanila, at ano ngayon ang response ng mga scientists? Uh-huh. Ang buong London daw, Trix, ayon dito sa special report ng BBC na to, threatened by the climate change. So, katakot-takot, billion pounds ang gagastos nila for re-engineering. Uh-huh. So, nung habang pinanonood ko ngayon, yun, alam mo ang nasa isip ko? Paano na tayo rito sa Pilipinas? How do you plan for a future when there is none? Diba? How do you, meron ba tayong ganong billion na gagastusin for re-engineering our cities, our places of residence? Uh-huh. Yung mga coastal towns yan, dali yan, climate change. Well, literally, most of the Philippines. If we're lucky. Kaya yung tumaas yung sea levels, it's... But of course, may sakay yan eh. It's yung ginagawa natin with the ozone layer, with the global warming, plus the natural tendency, may shifts talaga yung Earth. Hmm. We have glacial ages periodically. Oh. So that's the extreme shifts pag nagtitilt yung Earth on its axis. Babalik naman sa lamig. Nag-extreme shifts yan. A little more every day, every year. Palaki ng palaki yung shift away from the sun. It will come back later on. But coupled with the eons climate change. Eons.
Yeah, no, well, not really. In that eons? No, well, we're ages, due for another ages. One. Sabi nila, we're due for another one. So, kasi wala pang niya. Tao nung last, hindi, meron na palang tao, the last ice yeah. age. Oh. Kaya nga nagkatao dito. Uh-oh. Kaya nagkaroon tayo ng elephants. Kaya nag-migrate sila. Saber-tooth tiger, that's why we had, ano, yung fossil record natin, very diverse. Pero hindi, ano, hindi nung time ng Jurassic or Upper Cretaceous period when the big dinosaurs were here. Yung glacial age natin, well, the glacial age was far more recent. That's why we don't have ano, hindi yung glacial age na yan. That reconfigured the ano, geography, the yes, the earth. And it helped in the migration of the ano. Pumunta sa south kung saan malamig. Yes. Towards the equator. Yeah, and yung mga proto-humans, proto-homo species ay nakaalis sila ng Africa. Nakakaabot sila kasi mababa yung tubig. Dahil yung tubig nandun sa icebergs. Oo. Diba? So, nakakatawid-tawid sila. Yeah, some of the animals, in fact, nakakalangoy. Kasi hindi ganun kalayo. Hindi land bridges, ha? So, the water, bumaba yung sea levels. So, ganun din ang mangyayari. If magka-ice age tayo, bababa yung sea levels. If it's the other way yun, around... Ibang, that's a cataclysmic change. Well, ang ano natin dito, it's not another ice age, but a warming age where the glaciers are melting. Yun ang problema na, yun ang iniisip ng mga kabataan, paano na yung kanilang kinabukasan. Yun. Kumbaga, what future life can you plan for? Life will change as they know it. Yeah. Yeah. So, anong maipaplano natin na future kung hindi natin alam magsusurvive yung human race? So, with this climate anxiety, ano pwede natin gawin for our kids? Well, for the young of today. Una, realistically it's speaking, not now a mental illness naman. No, it's but the anxiety, anxiety still, ang laking bagay sa iyo niyan. And it affects how you think later on. Uh-huh. It affects how you plan. Yes. It yes. affects how you're going to be treating other people. Kasi kunwari, ang feeling mo, wala ka namang kinabukasan, patapon ang buhay mo. Why should you work? Why should you save? Mm-hmm. Why should you be kind to others? Diba? You're not trying to get along anymore. You're just, probably because we're not going to survive as a race. So, may ganon. What for kung magaganon? Expect higher rates of, ano, well, mental illness and, ano, crime rates. Yun. Kasi affected yung mga tao because of that. Oo. Uh-huh. So, salamat muna kay Paper de Jesus. Nagpadala po siya sa super chat natin. Sabi niya, huwag niyo pong batiin ng happy birthday ang loved ones ko sa Pilipinas, sina Roldan at Wick Roque. I miss Jeng and Chet. Soar higher BBM. So Roldan and Wick Roque, ayaw Jeng kayong pabate. Chet, di po kayo pinapabate. Nino? ng inyong loved one. Sabi niya, loved ones loved eh. Paper ones. De Jesus. Nieces niya si Jeng and Chet. Pero Roldan at Rick, walang nakalagay. So, loved ones. Roldan and Rick, Jeng and Chet. Di po kayo pinapabati na happy birthday. Salamat kay Paper de Jesus sa iyong super chat. So, ay, problema. Mm. So, the other thing, baka yung mga telecoms, ganun din sila mag-isip, no? Kaya wag na lang mag... wag na mag-improve. Bumabagsak tayo yung signal natin, eh. No? Kaya nga, eh. Ganon din sila mag-isip, total climate change naman eh. Oo. Huwag na natin gandahan ang ating servisyo. Oo, diba? Magbabalik ang karambola ang aras natin, 9:32 ng umaga. Balikan natin ang mga karambolista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola, karambola, umaga. Balik ang karambola, kasama pa rin sa Impila and Conrad Banal. Ako po si Trixie Cruz Angel. Oh! May meeting si Jonathan. Kailangan ng lumakad. Yep. Okay. Ano yung sinasabi mo sa portado na Nino? Matagal nang pinaghihinalaan na si Senator Alan Peter Cayetano ay Congressman. Ay, o nga pala, no? Congressman siya ngayon. Alan Peter Cayetano ay sumakabilang bakod na. Ay! Naman. naman. For the nth, zillionth time. Saan siya napunta? Allegedly na kay Team Isko siya. Dati hinihinalaan lang. Ngayon, confirm na. More or less. More or less. Na amin na.
Yan. Kasi maraming ano eh, maraming rumors na umiikot about yung companies ko. Aside from the fact that they're imploding, yung daming nagpo-push ng mga theories na si Isko yung secret admin candidate, tapos si ganito nasa team Isko na, pero well, it's not true. There's no indication na siya yung secret admin candidate. Pero itong ano, pag-join ni Cayetano. Congressman Cayetano, more or less confirmed na. Na kay Isko siya. Kasi hindi na siya ano eh, hindi na siya iniinda ng admin eh. Uh-huh. Paano na nga ba nangyari yung nahiwalay si Cayetano sa admin? Because of the ano, no? Speakership issue. Oo, tsaka ano eh. Wala naman siya naitulong. Nakahian ako pa eh. Diba si Presidente pa yung nag-aayos ng speakership issue? Oo. Not once, but three times. Para kumbaga, kumapit lang siya sa power ni President Duterte to get what he wants. Oo. Isang issue kasi dyan, yung halimbawa yung SEA Games. Mm-hmm. Okay. Siya ang naging in charge ng SEA Games bilang Secretary of Foreign Affairs at that time. So, nagkaroon ng issue yung SEA Games kasi nagtayo sila ng foundation at nangalap ng donasyon galing sa mga private companies. Okay. Walang accounting ngayon yon. Okay? Mm-hmm. So nakasira pa siya sa administrasyon. Yun ang sinasabi. So okay lang na hindi ka na kumampi. Huwag ka na lang makasira. Okay na hindi ka na lang hindi ka lang nagtatanggol sa mga issues. Huwag ka sa gabal. Huwag ka na lang sa gabal. Get ayos out na. Of the way, di ba? If you can't help, get out of the way. Kasi sino ba naman ang kandidato ng administrasyon? Kung ang sasabihin natin, analyzing mo, ang kandidato nila ay yung PDP laban. Okay. E di si Bato at si Bongo. Mm-hmm. Mahina. Although si Bongo, magandang performance. No? Ang sayang nga lang, hindi siya nagpi-figure sa rating. Yun ang hindi, doon din ako nagtataka eh. Despite all the media mileage, hindi siya umaangat dun sa surveys, no? Ang nangunguna pa din dun yung Tito Soto. Kumbaga, wala na eh. Parang sanay na yung tao kay Tito Soto. Si Tito Soto na lang. Ganon. Sino ba kandidato ng administrasyon? Si Bato at saka si Chicago. Mukhang nahihinaan si Alan Peter. Talagang kakawala yun. Di ba? Bakit hindi ako ang pinili? Parang gano'n. Kaso hindi mo naman partido yung PDP laban eh. Di ba? Di ba? Sa tingin niya, mas malaking chance ni... Hindi naman siya pwedeng kumampi kay Bongbong Marcos. Ang weird lang. Baka hindi siya tanggapin. Grabe niya pala hurahan. Hindi ba? Iba hindi siya tatanggapin nun. Hindi siya. So, kanino siya tatanggapin? Not even the nicest candidate will accept him after what he has done, di ba? Kamukha dito, kumbaga siya Ronin. Yung ninja na walang amo. Ninja na walang master. Ronin ito, yan ang basa ko dyan. Wala siyang choice. Kanino siya pupunta? Peter Cayetano is for Alan Peter Cayetano. Oo. And maybe for the Cayetano dapat siya pumunta ka. Kung welcome ka doon sa pinakamalakas na candidate, who is that? Si Bongbong. Hindi siya pwede. After, ano, nang gulo siya sa PDP laban, ang tanong dyan, sila tatanggapin ba siya at makikinabang ba sila sa kanya, sa pagsali niya? Yan ang question. What does he bring to the table? Well, the problem is, kung tinatanggap siya ng kampo na yun, na as of the moment, magulo na. Dahil lalo gugulo! No, diba? Para kayong naghanap ng manggugulo lang sa inyo. Isalin nyo na rin si Trillanes. And then, you know, diehard Lenny yun. Trillanes. Not going to leave Lenny. Really? Kasi mga co-conspirators, ganyan talaga, diba? Diehard Lenny. Yeah. Hindi nga, para talagang chapsoy na.
Yeah, I'm sorry, Dai. I don't like it. Gulo na, talaga masaya, magulo. Masaya-saya ng gulo na to. So, yun pala. In chaos, there's opportunity. I don't think he's a political force. Si Alan Peter. Oh, so what? No, it's just interesting to watch him, you know. Uh-huh. The fall from grace. How the mighty have fallen. Although maraming position sa administrasyon ni Duterte, na siya ang nambuyo. Okay. Diba? Halimbawa, yung presidente ng PAGCOR, apparently, siya may rekomendasyon noon na magpresidente ng PAGCOR, yung bata niya. Mga ganun ba? Meron siya mga ganun na naiposisyon. Diba? Naiposisyon sa gobyerno. Yeah. And he's counting on their help. Pa rin. Ako, pinosisyon ako ni Cayetano. Sasabihan niya ako, tulungan natin si Dumas Ngas-Ngas. Ba, nanonoko ka na, sir? Hindi na may ligro ngayon yung pwesto ko. Okay lang. Patapos na to eh. Kaya niya po ba magpatanggal? Hindi na. So I mean, just choose whoever I want to support. Exactly. Oo. Ay, salamat kay Alan Masangke. Huwag daw siyang batiin ang 50th golden birthday niya ngayon. Diehard karambolista po from Singapore. Salamat na marami and more power. Hindi ka namin binabati ng happy birthday, Alan Masangke. Okay. Meron akong balita tungkol doon sa smuggler ng ano, ng sibuyas at saka ng bawang. Oh, akalae mo ini-smuggle yan? Alam mo, 20 million worth? Ganun yung smuggling. At a time? Or a per year? Oo, per ship. Per ship, man? Oo, more than 22 million worth. Ah. So, ang Bureau of Customs daw ho, kinasuhan, criminal. Oo. Oh. Apat na kumpanya at saka yung kanilang mga customs broker dyan sa smuggling ng onions and garlic from China. Okay. Diba? Ang problema ko rito, maski kasuhan nyo yan, naipasok na yung goods. Nakadali na ng mga farmers yan. Wala, okay. Bakit? Meron ba tayong shortage ng bawang at sibuyas? Diba? At yan ay i-smuggle nyo? Uh-huh. Okay. Eh, meron tariff yan eh. Ngayon naman, Trixie, nireklamo. Yung tariff daw sa mais. Okay. Ang nahihirapan dito, yung mga gumagawa ng feeds. Alright, yeah. May tariff yung mais eh. Kasi gusto nila imported na mais, mura. Mm-hmm. Eh, kawawa naman yung mga local growers ng mais. So, nilagyan ng tariff yung corn. Mais. Nireklamo nila ngayon yun. May NFA na naman ito. Tatanggalin yung tariff para makapagmalaya sila makakapag-import ng corn. Sa history ng NFA, NFA used to be the National Grains Authority. Uh-oh. Kasama dun yung corn. Rice and corn dati yan. Ngayon, Rice and Corn siya. Administration naging National Grains. Yeah. Naging National Food. Lahat na agriculture pwede nilang pasukan. Dati, including sugar until nagkaroon ng separate na body for sugar. As SRA. Yes, Sugar Regulatory Authority. Ewan ko kung bakit may tendency kasi yung mga post 86 administrations to add agencies rather than merge them. Mm-hmm. So, parang yung Kiko lang. Ni Noy-Noy kay Kiko. Hinawala yung ibang mga duties, mandato ng NFA, binigay sa kanya. Parang as what? Presidential Advisor on Food Security. So, yun yung ano ngayon. We need to balance it. Dapat sinasubsidize kasi. Kaya nga ang hirap na hirap yung mga farmers, hog raisers, even yung mga chicken Kausap ko yung isang mayor natin, Isabela. Mayor Larry, napaka-tinong tao. Alam to, billionaire to, hindi niyan makailangan mag-mayor. Kumita siya sa mga mining ventures. He's a geologist by profession.
Oh, kakanti lang yan. Eh, gusto niya makatulong doon sa bayan niya. Nag-mayor siya na napakaliit na bayan, Santa Maria. Okay. Diyan sa Isabela. Okay. Nagpatayo pa nga ng malaking-malaking chapel. Mm. Parang katedral. Ang okay. Size. Pero siyempre, walang bishop. Hindi mo pwedeng tawagin katedral. Malaking-malaki talaga okay, yung chapel. Yung seat ng diocese. Oo, oh, niwalang pare eh. Kaya chapel siya. Okay, bisita lang yung pare doon para mag-misa. Pero nagpatayo siya doon sa kanyang lugar. Anyway, sinasabi ko na yung kwento niya sa akin, yung mga mais daw doon, kung saan pa dinadala para ma-meal. Sabi ko, wala bang feed meal na nagtatayo? Eh, wala eh. Wala daw. Eh, kaya lugi-lugi yung mga farmers. Correct. Because they sell their corn. So, dyan yung mga target areas for government support, di ba? Yung pesa, kamo. Ang problema sa pesa, ABS-CBN pa yung nakikinabang, mga ganong klaseng type na negosyo. Ano nila? Well, yun yung mga tinutulungan nila. Hindi ba pwedeng economic zone for corn, for feed corn, and poultry and piggery? Kasi magkakadikit yan negosyo yes, yan eh. Yes, Pag nagtanim ka ng corn, inaasahan mo magiging feed. Yung feed pakakain sa baboy at manok. Mm. At saka yun, ipoprocess ngayon, magiging pack. Di ba, sunod-sunod yan, magkakabit yung mga negosyo niya. Hanggang makarating na ang palengke, yung pack na baboy. Or freshman, kung gusto mong wet market. Yeah. Hindi nangyayari yun. Because sumisingit yung importation. Hindi na nangyayari yung link up ng mga industries na yan. Somewhere, i-import ng baboy. Mm. E di kawawa na yung mga gumagawa ng feeds. Correct. Kumakawawa yung hog raisers. Kasi import, ka, i-import ka na ng baboy, yung last stage. Na wala na yung link nila doon sa last stage, which is finished product ng pork. Nag-import ng pork eh. Lahat yung down industries down. Downstream industries, sapul dun. Hanggang dun sa gumagawa ng corn. Dun sa nagtatanim ng corn. Diba? Na-break yung link eh. Ngayon, ang i-import mo naman, corn! Sa simula, diba? Yung mga feed millers, mag-i-import ng corn. Parang hiniwalay mo na dun sa link, yung mga corn producers, baliwala na kayo dito sa link na to. Para yung mga nag-i-import ng feeds din, ganun din. Tuloy-tuloy na kasing patayin natin ang agri-reach sa bansa. Yun na nga, yung food security natin kung i-break mo yung link ng linkages ng mga industriya na yan. Yeah, I remember the arguments nung inaaral pa ng Senado yung rice tarification. Uh-huh. So, paano yung food security? How are we going to feed ourselves? Ang sinabi sila. Ang sinabi? Guaranteed importations. Ito lang nga naman problema na tayo, yung import natin sa Vietnam. Ayaw na magbenta ng Vietnam. That's it. Pero kukunti yung nagre-report on that before ha, nung bago pa lang yung rice tarification, sumiklab bigla kasi may nangyari. Either super typhoon or something. Basta ayaw na mag-export bigla. Ng Vietnam? Yung Vietnam. It was the pandemic. Okay. Nireserve nila kasi hindi nila alam kung yung effect ng pandemic sa kanilang mga production. Farmers and growers. So, unahin nila yung kanilang food security. Is that what you're saying? Oh, pinatay yung balita na yon kasi sabi nila, hindi dapat, anyway, guaranteed naman. Gawa na yung mga kontrata. Baka, yun, kung paid na sila. Pero, done deal na yon, wala silang choice kung hindi bigyan tayo nung imports natin, ng bigas. Sorry ko talaga. Pero, kung magugutom yung mga tao ko, tingin mo, I will honor the contract. Magabol kayo sa tambol mayor. Oo, yan. Hindi ko yung honor yan, magugutom yung mga tao. Pwede ko nga i-delay. Sabihin ko, I can't honor it, ganyan-ganyan. So, mag-away-away muna. Then after a year, pagka-stable na lahat na, sige na nga, chance, bigay ko na. Bentahan namin kayo. On an international level, ang hirap mag-implement. Diba, ano ang gagawin natin? Pakukulong natin yung mga kausap sa Thailand? Gobyernong kausap dun eh. Alam mo, yung nahuling importer ng garlic and sibuyas, ang offense nila,
meron silang permit eh. Oo. Meron silang import permit. Oo. Ibig sabihin, legit yung kanilang shipment. Oo. Binigay yan ng Department of Agriculture. Kasi nga, ang policy ng Department of Agriculture is leaning towards importation. Okay. Diba yung sinasabi ko sa yung chain? Mm. Yung importation na yan, yung nagbe-break ng mga chain na yan. Yeah. Okay. Etong nahuli ng Bureau of Customs, hindi ho dahil sa walang permit na nag-import. Hindi eh. Ano yung... Meron silang permit. Nandaya lang sa quality, quantity, sa dami ng in-import, sa weight, doon lang nandaya. So nag-exceed sila? Exceed or whatever, o baka gano'n. Excess lang. Kasi exceed. Pag under, hindi naman... Pero may permit sila. So dinaya nila, finarge nila yung ano. Kumbaga, pinalaki pa nila yung importation nila kaysa doon sa allowed na permit. So, misdeclared pa rin. Kasi misdeclared yung amount. Smuggling pa rin siya. Yun lang ang kasalanan nila. But otherwise, legit yung kanilang importation. Pinayagan sila ng Department of Agriculture. Kung ako magsasaka, ba't niyo pinapayagan? Ang dami namin sibuyas. To begin with. Oh. Ang dami namin sibuyas na nabubulok by the way because walang farm to market connections. Misdeclared weight. Yeah, misdeclared. Ano yan? Beyond the allowable smuggling. Importation. Hmm. Yan. Technical smuggling pa rin ang tawag dyan. Ha? Pag misdeclared. Oo nga, pero pinayagan sila ng ano eh, na... Pero ano paghahalataan kasi yung DA? The point here is the policy is wrong. Yeah. Okay. Yun nga, nahuli nyo ng misdeclared weight. Pero in the first place, bakit nakapag-import to? Hmm. Ba't nyo pinayagang mag-import? Ang dami sibuyas at bawang dito. Diba? Okay. San galing yan? Yung importation na yan. Eh di China. Oh. Diba? Oo. Mga connection sa China. Uh-huh. Dadalhin nila dito yan. Ngayon, tama ba yung ini-import natin? Uh-huh. Ayon ba yan sa health standards? Uh-huh. Sanitation and everything. Uh-huh. Hindi po natin alam. Uh-huh. Yung mga carrots ba ini-import natin? Uh-huh. Baka ginamitan ng kung anong klaseng fertilizer yan. Uh-huh. Okay, nagpadala uli si Ma'am Josephine Santos, sina-celebrate din daw nila kasi sabi niya, nagpapasalamat siya 'di ba sa hindi natin pagbati noong October 6. Nagpadala uli siya to reiterate na salamat dun sa hindi pagbati sa kanya. Nagpapasalamat siya na hindi natin siya binati. Yes, at celebration din daw kasi ngayon ng paglaya nila sa Sydney, lifted na yung restrictions nila. So dahil doon, nagpadala siya uli ng pampitsa. Ayan. Kwento ko na lang. So dahil sa nagpapasalamat ka, sasabihin namin sa iyo, ano pangalan niya? Si Ma'am Josephine Santos. Josephine Santos. Hindi na namin sasabihin walang anuman. Pangalaman. Huwag na natin sabihin walang anuman sa pasasalamat. Okay. Si Jackie Noah nagpadala din po ng additional na pangkape. Maraming salamat po, Jackie. So, ano na ba to? Oo. Okay. Alam mo ba? Nakakatawa 'to yung Forbes. Forbes. Pinuri yung Aboitiz Jollibee. Okay. Ka best employers. Nakita mo 'yon? Best employers. Yung Forbes magazine. All right. Naglabas ng ano yan eh. May mga award diyan eh. Mm-hmm. Mga best employers. Ayala, Aboitiz, Jollibee. Wala yung San Miguel. San Miguel. Isipin mo. Yung mga award na ganyan, this is the age of awards eh. Ang daming award na wow, lahat na lang may award. May Nobel nga. Misang bumisita ako doon sa opisina ni Andrew Tan. Isang buong kwarto, puro trophy awards and plaque. Okay. And grabe, ang daming bigay-bigay ng award ko, ano-ano na lang award. Okay. Minsan may tawag pa ako, gusto Mr. Banal, hindi ako alam na nasa media. Gusto mong magka-award, bibigyan ka ng award nitong association. Yeah. Sino yung association na yan? Hindi ko kakilala yan.
Bakit naman? Aba, magbibigay lang daw ako ng kapiraso contribution at bibigyan na ako ng award. Ano ibig sabihin niya? Nabibili yung mga award. Okay. Maski sa media, meron palang isang Miguel. So, paano yun? Hindi kasama yung San Miguel sa dami ng ginawa during the COVID for their employers. Speaking of which, naano ko yung Parets. Tinitignan ko kasi yung Pasig River Expressway. So, first yung fake news was that nandun siya sa side ng Intramuros. Okay. Ngayon, ang sinasabi nila, kailangan mag-heritage tour sila kasi baka mawala na lahat ng heritage that's on the other side. Okay. Meron naman, to be fair. Okay. Andyan yung mga ano, yung Binondo side kasi maraming magkandang buildings dyan. I know. Ilocar, for instance, is ano. So, the problem is, yung opposition has not taken into consideration, one, yung scoping mechanism, and two, na merong mga cultural agencies. Why are they taking it upon themselves? One, they can ask the cultural agencies to inquire with the DOTR or the, ano, sino ba ito? DOTR, di ba? Sila ang pinatatayo nila, sila ang authority. Yes, to coordinate the protection of heritage. In other words, it's not a done deal. It's not up to you, di ba? And it's not up to you. But we'll listen to you. Diba? Even SMC says, makikinig naman kami. Sali kayo sa scoping. Sali kayo sa design phase. Sali sa ano. But, if you look at ano, parang silang bingi. Nagtataka ako. Even yung Parex. Diba? Hindi ang kanilang bottom line. Ang bottom line nila, dapat walang Parex. Why are they ignoring all of the mechanisms? Pinaghirapan ko yan. kasi attorney, ang talagang target, matigil yung project. It doesn't matter na makipag-reasoning. Wala na yung gano'n. Kasi dati, when commissioner ako ng NCCA and then legal counsel and all that, one of the things that we were doing was to put into place yung mechanisms na bago may masira, bago may magawa ng infrastructure, merong consultations, yes, merong protection titignan of heritage. Kung ano, titignan. So you go to the agencies, aaralin ng agencies yan. Nung time ko, meron pa kaming tribunal in the NCCA para merong ano, merong magpe-petition, merong sasalungat, and then the board will make a decision. Okay. Ang tagal pa. In fact, there's still time to go to the agencies and ask, how can we participate in the design phase here? It's not even, wala pa ngang ano eh, hindi pa nag-vest yung right nyo to oppose it because you still have an opportunity to participate. Hindi, ang opposition nila, bakit may project? Yun ang problema ko eh. Ano yung design ng project? Hindi yun ang opposition nila. Opposition nila, drop the project, period. Ganon eh. So yung sinasabi mo, yun ang makatwiran na paraan dyan. Diba? Correct. Pero wala na silang katwiran ngayon eh. Dahil lang dahil lang sa ang gusto nila, dapat hindi ituloy yan, project. Ituloy yan. Ibang sa... My dad. Kaloka kayo. Di ba makaano lang eh, makahirit lang. Talagang iba. Hindi, sa sisiraan lang nila na sisiraan. Kasi para ako yung gumawa ng rules. Ayaw nila sundan niyo. Why aren't you using it? Ah, hindi. Kailangan i-oppose. Maraming salamat kay Pina Balase sa super chat. Sabi niya, good morning. Nagpadala siya ng pangkape. Si Prime Bad, nagpadala din siya ng super sticker. Maraming salamat sa inyong lahat at sa pagsubaybay sa karambolan itong araw na ito at buong linggo. Yes! At tabayanan. Next week ko! Yes! Babalik naman sa It's Monday. Getting exciting. Ay, totoo. Ang saya-saya. Ang tabayanan, susunod na programang Servisyong Lubos sa 8-8-2 with Sir Vic De Leon Lima. May tambayan po mamaya with the Tinik Nangit. We'll see you then. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Oh! Sumayin niyo ang programang Karambola sa DWIZ. Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihatid ang pangtalakay sa iba't ibang mga isyu. Dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ.